Sa kasaysayan ng Pilipinas, sa pakikipaglaban po nito sa ilegal na droga, naitala ang pinakamalaking drug bust na nangyari po sa ating bansa. 13 more or less billion pesos ah, para po sa 1.8 tons na methamphetamine hydrochloride ang nasabat ng ating kapulisan. Yet, may mga taong napaka-grateful katulad po ng mga DD sheets Lalong-lalo lalo na itong si Maharloka, pinangunahan na naman ng kasinungalingan na hindi daw makatotohanan ang naging paghuli o pagkakahuli dito po sa pinakamalaking huli ng droga sa ating bansa. At ang pinakamasakit pa na katotohanan, merong isang abogado na nasa harapan po ninyo ngayon ang hindi man kumukumpirma nor nagdedeny pero sumasawsaw at ginagaslight nila sa pamamagitan ng kanilang mga pananalita sa harapan ng publiko na parang tama itong si Maharluka at kasinungalingan ang sinasabi po ng ating gobyerno. Pakinggan po ninyo sa mga unang salita itong si Harry Roque kung paano niya po i-manipulate ang katotohanan at mamaya pagdating naman po sa secret deal na pinasok nitong si Rodrigo Duterte. Kahapon po nag hour tayo kasi nga po hindi tayo nakapag-spox hour nung linggo kasi tayo po ay nasa Tagum kung saan halos 200,000 people ang na nagtipon-tipon sa Main Sobrani. E ngayon po, ang balitang balita dito sa ating Napakasinungaling talaga ni Harry Roque, no? Nung isang araw, mahigit sa 200,000 katao ang sinabi niya. Ngayon naman, halos 200. Ano ba talaga, Harry Roque? Mahigit sa 200,000 katao o halos 200,000? Pero ayon sa PNP, more or less 6,000 lang kayo. Huwag na kayo magsinungaling sa harapan ng publiko. Grabe naman yan, no? Bayan, eh yung halos 14 billion na yeah. huli ng sabu. Abay, ako'y na-impress nung narinig ko yung balitang yon. Oh. Hanggang narinig Oh, yan, di ba? Actually, itong mga ganitong kataga, hindi niya nakailangang sambitin pa ito bilang dating spokesperson ng Malacanang, bilang isang abogado. Kasi wala tong pinaguhugutang katotohanan kung hindi vlog lang ni Maharluka. Pero bakit kailangan banggitin ito ni Harry Roque para palabasin na hindi maganda ang pamamalakad ngayon, partikular sa paglaban ng droga sa droga ng ating kasalukuyang gobyerno? Bitter ba talaga kayo? Hindi nyo matanggap na sa panunungkulan ni Pangulong Bongbong Marcos, napaka-epektibo ng laban sa droga. Unlike sa boss ninyo, na nagdeklara pa ng war on drugs pero wala namang kwenta. Harding ko na naman kay Maharlika, luma daw ng mga droga yon Hindi na rin po pwedeng ibenta. Tapos syempre, marami siyang tanong na bakit kaya napakamahal na droga, eh wala man lang kahit anong mga security di ba diba? Ginagamit niya si Maharlika pero lumalabas sa statement niya na parang iyon na kagad ang katotohanan. Ganito ang gaslighting mga tol minamanipulate nila ang isipan ng tao para magduda ito doon sa mga naririnig na balita sa mainstream media. Sino ngayon ang namumulitika? Kasi dito sa tatalakay nating balita, mga tol, o issue na ito ni Harry Roque, pinalalabas niya, inakusahan niya, si Pangulong Bongbong Marcos na namumulitika dito kay Rodrigo Duterte para daw siraan ito. Anak-anang teting na yan, Anong motivation ang nakikita ninyo? Wala nang visa si Rodrigo Duterte. Isang malaking pagkakamali sa kasaysayan ng Pilipinas na naging presidente siya ng Pilipinas. Alam yan ng mga Pilipino. Para saan? Sisiraan pa siya ni Pangulong Bongbong Marcos. Sirang-sira na siya. Nak teting to si Harry Roque. Uh, at saka bakit dumaan pa ng checkpoint. Well, yan naman po ay isang ayon sa mga sources ni Mahatika. Uh, pero that... yan naman po. Abogado itong nagsasalita, mga tol. Ah. Abogado po yan. Kaya para tuloy, with your respect sa mga kaibigan kong abogado at sa lahat ng mga abogado. Parang bumababa tuloy ang pagtingin ko sa mga ganitong uri ng tao. Ha? Eh. Ah, kahit abogado pa. Napakababa tuloy ng pagtingin natin, mga tol. Dahil wala naman akong personal na kaalaman dyan at wala... Ayun na nga eh wala kang personal na kaalaman, pero pinalalabas mo ngayon sa programa mo yung mga sinasabi nitong si Maharluka na parang makatotohanan. Binibigyan mo ng pagdududa ang taong bayan. E ang linaw-linaw ng sinabi po ng Philippine Drug Enforcement Agency, high grade ang nagtagpo ang metapentamine hydrochloride doon po sa Alitagtag, Batangas. Regardless kung ito ba ay nakabalot sa lumang balutan, hindi makaayos ang pagkakapackage or any or kung ano man yung sinasabi ninyong kasinungalingan. In a separate live streaming, talakayin natin yan mamaya. Narin akong source, inuulit ko lang. Manood na lang kayo ng Boljakera channel kung gusto ninyo yung uh, sinasabi ni Maharlika na mukhang staged daw. Eh, hindi ko naman po alam kung totoo yan. Pero yun nga po, puntahan nyo na lang si Boljakera channel. No? Pero ngayon, ang nais ka pong pag-usapan, una, nagsalita na si Presidente Duterte sinabi niya na meron talagang kasunduan na status ko sa panig ng Pilipinas at ang China na yan din naman po yung aking sinasabi. Pero ang sabi ni Presidente, wala siyang kahit anong pinimigay na teritoryo. By the way, ikokorek ka namin, Harry Roque, ah. na corner si Rodrigo Duterte sa inamin mo. Ano ang sabi ni Rodrigo Duterte? Do you know who is Harry Roque? Do you know what his personality is. Kilala nyo ba si Roque? I believe that is the particular words of Rodrigo Duterte referring to you, Harry Roque. Ano ang ibig sabihin doon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte? Sinungaling ka? Bumabalentong ka? Tapos ngayon, sasabihin mo, kinumpirma ni Rodrigo Duterte? Totoo. Kinumpirma niya pero ayaw niyang aminin na may secret deal. Ngayon, sino ang paniniwalaan ng tao ang hayagang pag-amin ng China tungkol sa naging agreement ng Duterte. Kasi dito, pinalalabas niya ngayon mga tol, ang nakipag-agreement daw, Aquino administration. Ganito mag-gaslight itong si Harry Roque. Nung na, dahil sa kadaldalan niya, bigla niyang nasambit na meron talagang gentleman's agreement, ang itinuro niya si Antonio Trillanes ang tunay daw na traidor sa bayan. Ngayong, ngayong umaamin ang China, binabaligtad niya naman yung pangyayari. Sinasabi niya naman, Aquino administration, ang meron daw pong agreement. Ha? Walang politics dito. This is about our national interest. Nakakabuisit nga yung isang senador eh. Pangalanan ko si Joel Villanueva. Pinalalabas pa na ito po ay uh, Propaganda lang daw po ng China. For what? Para hindi maimbestigahan ng Senado? Ang gentleman's agreement na ito ni Duterte, nakalimutan ko ilagay sa screen yun. Ha? Pero mamaya, pagpasensya nyo, ilalagay natin yun. Balik tayo dito sa sinasabi ni Harry Roque. Gumamit pa siya rito ng mga balita katulad nito at ito. Pero babasahin natin yun mamaya para hindi tayo nagagaslight nitong si Harry Roque at palalabasin sa harapan ng publiko na merong gentleman's agreement ang Aquino administration at hindi ang Duterte administration. Hindi ko pinagtatanggol ang Aquino. Doon tayo sa katotohanan. Alam nyo naman kung ano po ang political uh, leanings natin. Tayo po ay mga solido sa ating Pangulong Bongbong Marcos at alam nyo naman at pagka Aquino ang pinag-uusapan, kalaban natin yan sa politika. But politics has nothing to do here. Uh, it is about being a Pilipino. Yun po ang dapat nating isinasa puso at isip dito, ang pagiging tunay na Pilipino. Balik po tayo rito. Sa China. At ako naman po ay sasangayunan ko yon at ako itatayo bilang testigo na wala talagang teritoryong nawala sa Pilipinas. Hindi usapin kung walang teritoryo o merong nawala o meron o walang nawala. Huh? Ang usapin dito yung pagtatraidor na ginawa ni Rodrigo Duterte. China, inamin po yan. Uh, pero unahin muna natin, panoorin itong mga sinasabi dito nitong si Harry Roque bago natin ipakita yung balita about the confirmation ng China government on that Duterte-China agreement. Ang sinasabi lang nila, umayag daw si Presidente na wag i-repair ang, ang, ang um, um, Sierra Madre. Sa akin naman, nung ako ay um, nagpapa-interview tungkol sa isyong to, ang sabi ko lang nung nagkaroon ng kaisa-isahan ata dahil konti lang naman yung incident ng water cannon incident ng panahong ni Duterte, yan nga yung dahilan dahil ang mga Chino ay nagrereklamo na nagpapadala raw ng mga repair materials. Pero wala naman ako sinabi na pumayag doon ang ating presidente Duterte. Ang sabi lang niya, siguraduhin niyo na wala akong sundalong mamamatay diyan. Dahil pag binamatay na sundalo diyan, ibang usapin na 'yan. So, ang, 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 ang alam ko lang ay eh, talaga namang dahil bulok na bulok na yung Sierra madre kung kinakailangan at repair at hindi na i-repair baka lumubog na 'yan. Ibig sabihin, baka diniskartihan ng administration ni dati Pangulong Duterte 'yung pagre-repair ng barko. Baka diniskartihan papangatwiranan mo pa. Pala pinalalabas mo pa na magaling si Rodrigo Duterte, diniskartihan di ibig sabihin, budol si Rodrigo Duterte sa usapan nila ng China. Sinungaling si Rodrigo Duterte. Hindi marunong tumupad sa kanyang sinabi sa China. Kung ganyan ang pinalalabas mo ngayon para lamang maging magaling sa harapan ng publiko si Rodrigo Duterte. Alam niyo itong sinasabi ni Harry Roque. Ito po ay pabor at ay uh, uh, ito po ay hindi pabor, both, hindi pabor sa Rodrigo Duterte administration. Eh. Bakit natin sinasabi yan? Kung pinalalabas niya ngayon na diniskartehan ni Rodrigo Duterte, traidor siya sa China. <laughs> Maliwanag po yun. Sinungaling siya sa madaling salita. Kasi inaamin ng China, may agreement sila eh. O, kung hindi niya naman ginawa na iparepair ang BRP Sierra Madre sa panahon niya, traidor siya sa Pilipinas, which is ganun ang paniniwala natin ngayon. Kasi talagang nabubulok na yung BRP Sierra Madre. Soon magkukolaps po ito pag hindi po ito ni-repair ng ating gobyerno which nasa atin lahat ang karapatan para i-repair po ito at hindi tayo pwedeng pigilan ng China sa bagay na yan. Kasi ayaw nga ng China, eh, syempre kung gagawin mo yung ayaw ng China, palagi kang bubombahin. So ang sa tingin ko, kung talagang nagkaroon ng repair dyan at imposibleng wala naman, otherwise kung na yan, discarte. At yan ang kulang sa administrasyon nito dahil ang duda ko <laughs> Pinyan mo, pinalalabas mo na magaling si Rodrigo Duterte, tapos ang administrasyon na ito, walang diskarte. Ang linaw na gaslighting itong ginagawa ni Harry Roque sa atin, mga tol. Wag tayong magpapadala sa panggagaslight na ito ni Harry Roque. Tuloy lang natin, pasensya na kayo. Kinagakupong panoorin ang ilang bahagi ng minuto ng vlog na ito para lamang maging makatotohanan tayo sa ating live streaming at i-debunk itong mga sinasabi nitong si Harry Roque sinasadya nila, pinangangalandakan nila yung delivery para hintuin sila ng China nang sa ganon makaiyak sila na parang spoiled brat doon kay Uncle Sam na hindi naman tumutulong. Diba? Hanggang ngayon, ang lengwahe po ni Uncle Sam, freedom of navigation, hinding-hindi niya sinasangayunan na may titulo tayo dyan sa mga pinag-aagawang isla at karagatan sa West Philippine Sea. Ngayon, ano naging reaksyon ni PBBM? Aba, unang-una, pinagpipilitin niya, secret agreement daw ito. Secret agreement, eh ito nga ay linathala at report ni Secretary Delfin Lorenzana Eto ng DND noon. Ito na kung paano niya ginagaslight yung mga balita sa nakalipas na panahon para palabasin na ang Aquino administration. Ako, sumabay na naman itong basura. Pasensya na. Sana kayo, sana hindi po maingay para sa inyo. Ano? Kung paano niya ginagamit ang balita na palabasin ngayon na ang Duterte administrations walang agreement pero ang Aquino ang administrations ang meron talagang tunay na agreement. Tuloy po natin ang pakikinig dito mismo sa kamera at ito nga po ay yung hearing ng komit ng um, para sa budget ng Department of National Defense. Oh, ayan, papakita ko sa inyo uli yung mga newspaper reports. Nabalita po 'yan ng GMA News. Oh, ito po yan, Nabalita po ito 'yan, ito yan po ng yan. Reuters at nabalita po yan ng South China Morning Post. Labasahin natin mamaya so, yan. So, ang linalaman nung, nung report ni uh, Secretary Delphine Lorenzana sa Kongreso mismo, kaya nga po hindi sa sekreto, ay meron nga talagang status ko agreement para magkaroon ng kapayapaan sa panig ng Pilipinas at ng China, walang galawan, walang dagdagan. Okay? Hmm. Now, Tandaan niyo yung sinabi niya, walang galawan, walang dagdagan. Mali po yung walang galawan. Yung walang dagdagan, dapat yun po ang nangyari. Pero yung walang galawan, mali po yun. Ha? Pero tuloy muna natin itong sinasabi dito nitong si Harry Roque bago natin puntahan itong mga balita na ito. Wala po akong sinabi na umayag ang Pilipinas na pagkain at tubig lang ang dadaling sa ayungin. Pero may ganun po talagang kasunduan. Hindi po si Presidente Duterte ang pumasok. Oh, yan ha? May ganun daw na kasunduan, pero hindi daw si Rodrigo Duterte ang pumasok. Sino pinalalabas niyang pumasok ngayon? Nagtututuro si Harry Roque na naman. Nung nakaraan, tinuro niya si Trillanes bilang traidor daw. Tapos ngayon, nung mahuli na si Rodrigo Duterte, tinuturo niya naman ang Aquino administration. Ito po ang katibayan. Ito po naman, inquirer ang nag-report dito. China raises concern over Philippines' reported development plans on Ayungin Shoal. Ito po oh, ay, ito hindi ko niya. makita, pakilakihan ng pecha. Ang pecha oh. ay 20... Anyways, naipakita ko na sa inyo yung posisyon nitong si Harry Roque. Malinaw sa kanya na Aquino Administrations ang tinuturo niyang merong agreement. Pero kanino tayo maniniwala? Sa isang gaslighter na si Harry Roque o sa China government na inaamin nila na meron po talagang agreement ang Duterte. At ito po ay hindi propaganda, taliwas po sa sinasabi ng senador na ito. By the way, isingit natin ito kasi nakakabuisit may mga ganitong uri ng senador tayo. Ano ang layunin nitong si Villanueva para sabihin na propaganda ito ng China? I agree with him na magkaisa tayong mga Pilipino sa pakikipaglaban o pag-iit ng ating karapatan sa West Philippine Sea. Tapos sasabihan niya pa ang lahat ng mga Pilipino na lahat naging eksperto bigla. Tayo lamang yung nagpapahayag ng ating mga saloobin sa usaping ito. Ngayon, ikaw ang nagko-conclude agad-agara na ito ay propaganda ng China. Inamin ng China. Kung propaganda yan, hindi nila aaminin yan. Gagamit yan ng mga propagandista. Naku, ng teting na yan. Ito, panoorin niyo ang sinabi rito nitong si Joel Villanueva. Iginiit ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na propaganda ng China ang isyong gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang hindi ko makita rito, bakit kailangang sabihin ito nitong si Joel Villanueva? Para saan? Para hindi maimbestigahan si, Harry, si Rodrigo Duterte sa Senado? Yun ba ang rason? Kasi pwede mo namang sabihin na ito ay kaparaanan ng China para hindi para magkagulo ang mga Pilipino, hindi magkaisa. Pero 'wag n'yong iiwas ang Duterte administration dito kasi sa aking pangunawa, parang ganun ang lumalabas dito sa balita na ating pinanonood ngayon. At China sa West Philippine Sea, Partilang lang umano ito ng strategiya ng China para pag-away-away ng mga Pilipino sa usapin ng agawan ng teritoryo sa WPS. Dahil dito nanawagan ng senador pati isa sa mga kapwa nito mambabatas na magkaisa sa usapin ng West Philippine Sea. Inimok din ito ang goby uh, gobyerno na magkaroon ng master plan sa pagtugon sa sinasabing secret deal. Yan ang gawin ninyo. Ha? Gawin Villanueva. Alamin ninyo kung ano yung nalalaman nilalaman ng secret deal na yan ng China. Ngayon, sabi ni Harry Roque Aquino administrations daw ang tunay na merong gentleman's agreement sa China. Totoo ba 'yon? Eh ang sabi ng China ito, the Chinese embassy in the Philippines has confirmed the existence of a gentleman's agreement between former President Rodrigo Duterte and Chinese President Xi Jinping regarding the decrepit BRP Sierra Madre which has been grounded in Ayungin Shoal since 1999. The Chinese Embassy in the Philippines has confirmed the existence of a gentleman's agreement in a statement posted on its website. The embassy said the deal involved allowing limited resupply missions to BRP Sierra Madre so that the soldiers stationed there would have food and water. Bringing up construction materials to the grounded worship, however, wasn't allowed since it's seen as a prelude to building permanent structures in Ayungin Shoal, which China calls Ren ai Jiao. In order to manage the Ren ai Jiao situation during the Duterte administration, China and the Philippines reached a gentleman's agreement, which had effectively helped maintain the overall peace and. Stability at Ren Ai Zhao. Yan po ang sinabi ng embahada ng China. Tapos palalabasin mo, Harry Roque, dahil lamang sa mga balita na ito, Aquino Administration ang nakipag-agreement sa China. Basahin natin in particular ang balita. It was dated August, oh I'm sorry, ito yung una. Dated May 29, 2013. China raises concerns over Philippines' reported development plans on Ayungin Shoal. Ito yung ginagaslight ni Harry Roque, mga tolang. Manila, Philippines. China raised its concerns over the Philippines' reported plans of establishing structures on Ayungin Shoal in the disputed West Philippine Sea. Defense Secretary Voltaire Gasmin and China Ambassador to Manila, Ma King discussed issues on Ayungin among other things, on the sidelines of the commemoration of International Day of United Nations Peacekeepers on Wednesday at Camp Aguinaldo. They were concerned with the Philippines coming up with structures, additional structures in the Ayungin Shoal. And I told her that the ship that is moving towards Ayungin is only for provisions of food and water for soldiers who are there. Yan po ang sinabi ni Gasmin noong 2013. May point ba si Harry Roque para sabing ito ay agreement na ng China? Wala po. Sapagkat yung sinasabi ni Gasmin, yun po yung regular na ginagawa po ng Pilipinas. Magdala ng pagkain at ng tubig doon po sa lugar na yon. Pero kung magdadala man ng kagamitan ang ating gobyerno sa panahon na yon, wala pong problema. Kasi ang pinaghuhugutan natin ngayon dito, lalo na sa panahon ni Rodrigo Duterte, ay ang July 12, 2016 ruling na sinasabi na ang Ayungin Shoal ay bahagi ng ating exclusive economic zone. At tayo ay meron pong jurisdiction sa lugar na yon. At ayon po doon sa, dem, sa Declaration of Conduct noong 2002, ito po ay sinambit sa atin nitong si Antonio Carpio, ang status ko na ito ay nagsimula. Ibig sabihin, lahat ng mga structures na naroroon na hindi na pe pwedeng galawin pa o magdagdag, rather, hindi na pe pwedeng magdagdag pa ng mga panibagong structures. Pero katungkulan ng lahat ng mga merong structure sa lugar na 'yan kasama ang China na kung meron na silang structure, pwede po nila itong kumpunihin. Ang sinasabi sa Declaration of Conduct since 2002 status ko nga wala nang pwedeng gumalaw at magdagdag pa sa mga lugar na pinagtatalunan. Pero tayo may BRP Sierra Madre na doon since 1999. Ano ang gagawin natin? Siyempre panatilihin po natin yung structure kasi istruktura na natin yon. Hindi na yun mai pang navy ship. Yon ay permanent station na ng ating kasundaluhan. At tungkulin, nasa ating karapatan mismo at tungkulin ng ating gobyerno na i-refer ito kung kailan natin nanaisin. Na hindi pe pwedeng pigilan ng kahit sino. Pero ano ang ginawa ni Rodrigo Duterte? Nakipagkasundo siya sa China at inaamin po ito ng China. Sinasabi ng Chinese Embassy na meron ganitong agreement sa pagitan ng Duterte administration at saka ng China. Yon ang pinangahawakan natin dito. Kaya bakit palalabasin nitong si Harry Roque na Aquino administration pa ang nakipag-agreement? E ang linaw-linaw sinasabi po ng China, Duterte administrations ang kausap nila sa bagay na yan. Partikular, ang hindi pagkukumpuni ng BRP Sierra Madre na matatagpuan po dyan sa Ayungin Shoal. Ngayon, dito sa video na ito mga tol, pinalalabas pa nitong si Harry Roque na si Pangulong Bongbong Marcos daw, politika lamang itong si Rodrigo Duterte. Pakinggan po ninyo. Ah, wala. Bakit kaya itong si PBBM? Eh, nagpipilit nag, na secret. Eh, nasa ko yan. Well, kasi nga po, ang duda ko, pino wow. Oh, niya yung issue. Pinupolitisize daw ni Pangulong Bongbong Marcos yung issue. Para saan? Gagamitin niya itong issue nito para sabihin taksil si Duterte para magalit ang sambayan ng Pilipino. Pero ikaw naman, PBBM, sa pan... Nak ng teteng, Harry Roque. In the first place, hindi po si Pangulong Bongbong Marcos ang nagladlad niyan sa publiko. Ipapaalala ko lang sa iyo, Harry Roque. Mukhang kahit abogado ka, naglalaps ang memorya mo eh. Ito ang chronology of events. Ha? Pagkaupo ni Pangulong Bongbong Marcos, patuloy pa rin ang marahas na ginagawa ng China diyan po sa West Philippine Sea. Ginamitan nila ng laser pointing device ang ating Philippine Coast Guard sometime in 2022 during the presidency na ng ating Pangulong Bongbong Marcos at naulit iyan noong February 2023. Pero prior to that, dahil nga umiinit ang tensyon sa pagitan ng China at ng Pilipinas, Inimbitahan si Pangulong Bongbong Marcos sa China for a state visit. Kaya nga po nagkaroon ng magarbong pagtanggap ang China from January 3 to 5, 2023. Nagkausap ang dalawang pinuno ng ating bansa, si Xi Jinping at si Pangulong Bongbong Marcos from January 3 to 5, 2023. At sa pag-uusap na yon, napagkasunduan nila napapabilisin ang komunikasyon sa pagitan ng mga ground personnel papataas o doon sa leadership ng bawat gobyerno. Pero ano ang nangyari? Hindi pa nga nakakabalik si Pangulong Bongbong Marcos patuloy na nanghaharas ang mga China Coast Guard. Tapos nang makabalik na patuloy pa rin February, nagkaroon ng laser pointing. Ano ang gagawin ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon? Siyempre, makikipag-ugnayan ito sa mga like-minded countries na natin. Kasi pinalalabas nitong si Nahari Roque na crybaby, particular itong si Rodrigo Duterte, si Pangulong Bongbong Marcos at sumbong na kagad sa Estados Unidos. Hindi ganon. May mga pagkakataon na ibinigay ang gobyernong ito para maging maayos ang relasyon natin sa China. Pero hindi po nire, hindi po nire-recognize ng China ang maayos na pakikipag-usap sa ating mga top officials iba ang sinasabi ng nasa taas kaysa doon sa galaw nila sa West Philippine Sea o diyan sa South China Sea na bahagi ng o na sa West Philippine Sea na bahagi ng South China Sea. At going back doon sa chronology of events. Ang nangyari, pumiyok ang top government officials this year na po ito ha? sinasabi nila na meron daw pong agreement ang Pilipinas at saka ang China. Pero wala pa po itong pinapangalanan. Even yung nagsasalita sa China na top government officials, hindi pa po nagpapakilala. Ngayon, dahil ikaw madaldal ka at gusto mong ipagtanggol ka agad ang Duterte administrations na hindi pa naman nagsasalita ng mga panahong iyon, pumiyo ka kagad sa iyong live streaming. Ikaw ang kumanta na merong gentleman's agreement ang Duterte administration. Pagkanta mo, kaliwat-kanan ngayon ang naging interview sa iyo ng mainstream media at muli mong pinanindigan na mayroong gentleman's agreement at pinalalabas mo na status ko ito sa pagitan ng China at ng Duterte administration. Hanggang sa uminit ng patuloy ang issue, nagsalita si Rodrigo Duterte at pinabulaanan niya na mayroong secret deal. Ngayon, tinanong si Pangulong Bongbong Marcos, ano ang masasabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa Di Secret Deal? Sabi niya, quote unquote, he was horrified of an idea na nagkaroon ng parang alanganin sa ating soberanya. Ngayon, pinalo up ulit yung tanong na yan sa kanya sa Estados Unidos. Pinanindigan na ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos na may secret deal. Kasi inamin ng Chinese Embassy, yung pinakita ko sa inyo kanina, na meron talagang secret deal sa pagitan o agreement. Kung gusto nilang tawiging tawaging agreement, meron talagang agreement ang Duterte administration at saka ang China government. Ngayon, palalabasin mo. Lahat ito nagsimula kay Pangulong Bongbong Marcos. Walang pam nagtatrabaho ng maayos si Pangulong Bongbong Marcos, Harry Roque. Actually, hindi niya ito alam pero kayo ang lumilika ng mga problema na ito. Tapos pag tinanong si Pangulong Bongbong Marcos, nag-react siya sa katotohanan. Sinabi niya kung ano ang katotohanan dahil wala naman talaga siyang alam. Kung wala siyang alam, pero merong agreement na pinasok ang China, sikreto iyon. Presidente siya ng Pilipinas eh. Dapat siyang unang-unang makakaalam sa agreement na yan na pinasok nitong si Rodrigo Duterte at sa kanan China. Pero wala siyang alam eh. Kaya paninindigan talaga ni Pangulong Bongbong Marcos na sikreto yung agreement. Sa harapan ng mga Pilipino, hindi rin namin alam. Although sinasabi ni Delphine Lorenzana dito sa balita na ipinakita mo, it doesn't mean na yan ang sinasabing agreement ng China. Kasi yung status ko, matagal na namin alam yun eh. Ha? Matagal nang alam ng Pilipinas na hindi na pwedeng magtayo ng panibagong structure dyan sa West Philippine Sea. Pero yung mga structure na meron tayo diyan dapat makumpuni natin partikular ang BRP Sierra Madre. Ngayon palalabasin mo uulitin ko lang ha, pinupulitika. Walang pamumulitika kay Pangulong Bongbong Marcos dito, Harry Roque. Kung meron mang namumulitika dito, kayo 'yon. Wala kayong tigil sa paninira sa kasalukuyang gobyerno. Alam na alam niyan sa inyong mga sarili, Harry Roque. Kung kaya ninyong lokohin ang mga supporter ninyo at harap-harapan magsinungaling sa harapan ng salamin, wag po kami. wag nyo na kaming idamay sa mga kasinungalingan ninyo. Bakit hindi nyo kayang suportahan si Pangulong Bongbong Marcos, Harry Roque? Dahil hindi ka nabigan ng posisyon sa gobyerno? Ganun ba yon? Pagka hindi ka nabigan ng posisyon sa gobyerno, kalaban mo. Si Rodrigo Duterte, if I still remember it correctly, Nung kalaban mo pa ito, sinabihan mo na ito ay murderer at huwag iboto ng taumbayan. Pero dahil nga ikaw, sip-sip ka, nabigyan ka ng posisyon sa gobyerno, biglang nagbago pagtingin mo kay Rodrigo at ngayon binobos mo na siya. Nakalimutan mo na yung mga paninindigan mo sa nakalipas na panahon. Kaya nga ikaw, napakababa ng pagtingin sa iyo ni na-attorney espiritu eh. Yung mga dating kasamahan mo na mga aktivista, na mga abogado, napakababa ng pagtingin sa iyo kasi wala kang paninindigan, Harry Roque. Mabuti pa yung mga ngayon, kahit sabihin natin kalaban natin sa politika, hindi mga political butterfly. Eh. Ikaw, kung kanino may kapakinabangan, doon ka. At ang laki ng ging kapakinabangan mo sa Duterte administration at hindi lang ikaw, idamay natin pati asawa mo. Ang asawa mo, 'di ba, appointed as a member ng Pag-ibig. I forgot the exact uh, designation eh. Pero since 2017 kung hindi ako nagkakamali or 2018, naging miyembro siya ng Pag-ibig. Maganda ang posisyon na hinawakan ng asawa mo doon. At over anong tawag doon? Sobra-sobra siya sa panahon ng kanyang panunungkulan dahil sa ating pagkakaalam dapat dalawang taon lamang ang magiging tenyur ng membro ng pag-ibig na yon. Pero ilang taon nanungkulan ang asawa mo hanggang sa matapos ang termino nitong si Rodrigo Duterte nandoon siya. Ngayon, nagkaroon ng pagche-check ang kasalukuyang gobyerno nakita na nandoon pa rin pala ang asawa mo. Kaya, although... Siya ay uh, overdue na. Hindi ko makuha yung eksaktong termino eh. Hindi ko maalala sa isipan ko eh. Doon sa kanyang pinangahawakan, nanatili siya. Pero pinalitan na siya. Kaya ngayon, lalong-lalo ka nagpipipiyok. Kasi, inanggal eh, ang asawa mo sa pag-ibig, tapos ikaw, hindi ka nakakuha ng pwesto sa gobyerno. Pero siguro, mga tol, kung ito'y nabigyan ng pwesto sa gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos, baka itong si Harry Roque, tahimik lang ito ngayon, Pretty sure tayo diyan. Ha? Sa huli, mga tol. Si Harry Roque malinaw na ito po ay ang palaya. ito po kaya nagsasalita sa ngayon dahil hindi niya nakuha yung mga gusto niya sa kasalukuyang gobyerno and worse sa kanila, tinanggal pa ang kanyang asawa sa pag-ibig.